konti lang. Meron sila. $169. Wala naman sila dito. $499. Wala. Hindi pa. Pwede. Fake balls. Wala. Wala sila. Wala. Oo. Ito lang. Ha? Maya pa. So what's up, what's up? Charot. Dito ko ngayon sa McDonald's Lingayen. Meron tayong naspatan. Yan. Cute siya. Yung nasa drive-thru, I guess. Hindi pa. Hindi tayo papalata. Oo, ayan. Kunyari may kusap ako. Pero hindi alam, I show is devoted to you. It's kinda cute. Twink, charot. Ang ko talaga sa twink, charot lang.